ibabalik po natin ang number 25 para sa ating second winning number. Timer ready. Number 39. Our official winning combination for our 5-year draw March 27, 2024 are the numbers 25 and 39. Are the numbers 25 and 39 in exact order. Congratulations po sa lahat po na nanalo. Dito na po nagtatapos ang dalawang steel draw. Ako po muli si Jerry Mortala, lagi po natin tatandaan, isesong iuuro sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw results for our 5 p.m. draw today are the numbers 25 and 39 in exact order. The numbers 25 and 39 in exact order. PCS Oloto, PCS Oloto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama.